Yun mga ka-idol, bagong video. Yan o. Kung kilala nyo yan, yan yung marami dito sa ngayon. Litos. Litos ba ito ba? Yan o. Ang luwang. Lahat dito hanggang dun o. Panay litos. Hanggang dun sa taas. Ganda pa ng view dito mga ka-idol. Yun ang tingnan nyo. Oh, papakita ko sa inyo. Building, Lower General Luna, Baguio City. Bilasan nyo lang ako, Jai Alvin, Natural Silot. Kung yun nasa malayo na nung nakikita nyo yun, iskwilaan yun dito. Dito yan sa ano, Kabayan Benguet. 9999 at na 900-877-001. Okay, ulit at manon. Ang ganda ng view dito mga ka-idol. Sana mapanood nyo ito at subscribe nyo yung video na ito. Akala nyo hagdan lang. Lahat po yan garden. Channel na nga, Alvin Natural Silot. Ang gandun. Oras na ako dito opening na, ngayon 9 to 6 p.m. 9 a.m. to 6 Tingnan yung maigi. Everyday ako dito. Or saan ka na yun, saan ka naka-out is na, dali nyo lang na i-text iso na, okay, o tawagan. So yun. Kaya dapat lang sa sarili na Sarap yan, lechos yan kasi mga ano na yan o gulay. Yan yung sinasawsaw sa mayonnaise o kaya sa ketchup. Yan yun, pinapalaman. Yung ginagawa ko nga dyan, pinapalaman ko sa tinapay. So yun yung nasa baba, panay garden din yun. Ano? Medyo may kalayuan nga lang. Pero kukunan natin. Yan po, panay garden yan. 334 KT. Ayun na dito ako kay Tati Alonso. Hanggang doon, sa kabilang bundok, garden lahat. Ifugao, from Baler, and then from Ifugao or Baler to Baguio. Okay, so text nyo na ako. Talaga nyo, the number that 0938-9818. So yun mga ka-idol, next video. Bye-bye.